Hi guys, welcome back to my channel once again. It's Joyce Yo, your Master Mindset. So guys, we are now here in San Paulan Plaza. And naganda dito, oh yeah. So blah blah blah. I'm with Doc Gigi, the rock star, and with the husband, Daddy. So yeah, dito kami sa tambayan namin, sa tambayan natin, sa San Paulan Plaza. And kakatapos lang namin makipag-meeting sa gagawin nating e-course, Doc, no? Yes. So, yan, exciting. Kaya, nakakatuwa kasi yung usapan nila eh. Kailangan natin ma-share to sa mga tao. Kasi, nakakatuwa yung usapan nila. Kasi, first of all, yan, si Daddy, kilala nyo naman as someone with negosyo. Dami niyang negosyong tinayo at ngayon na hinahandle. So, si Doc naman is someone na nag-resign. Tapos, may mga passive income. So ngayon, ang usapan nila is nagbabattle sila. So nagbe-brainstorming sila, ano daw ba ang mas okay, negosyo or passive income? Though actually it complements each other naman, but let's see from their point of view, all right? So let's ask first. Naparusahan tuloy tayo. So ano, una nating tatanungin ngayon si Daddy yan. So negosyo versus passive income. So kami ni sir ng gusto. Ready? About having a business as your main source of income. Ba't yun ang pinili ni sir? Bakit dyan kayo natahak sa landas na yun? Why you did not employ yourself? Siyempre, lumaki ako na may business kami, na nakikita ko talaga na may structure, ganun. But siguro dating sa dating panahon, it's very ano yon, dapat ganun talaga ang business. Kasi ngayon kasi nag-iiba eh, nag-evolve na yung ano ng business, yung takbo ng business. Kasi we have online na internet, mabilis nga ngayon mag-order, di ba, sa Lazada. I mean, there's so many ano na sa because of technology. So ang nakikita ko lang ngayon, if you pag nagsistick ako dun sa structure na business pa rin, mali-left behind ako. You mean the traditional business? Traditional, ano. I think, if you have both, that's good. So yung downside lang dun sa structure business. Kasi ngayon, pag may kompetensya ka, mahirap eh. Kung yun lang yung security mo, yung ano na business. Hindi ko naman sinasabi na huwag gawin yun, but mahirap siya pag ano, ma-stress, ganun. So, mas maganda yung meron kang iba ding ginagawa na sa oras mo kumikita ka rin. I think balance mas maganda. So, I think what he's explaining is, kapag kasi negosyo, it's more of mahirap siyang bantayan, unang-una. So, if you're not gonna keep up with the trends and technology na dun sa negosyo mo, so, mahirap siya. And also, so, mas maganda nga yung may negosyo ka and may iba ka pang source of income. So, it depends. Magkaya mo yung stress. Saka yung sinasabi niya na kasi there's a lot of competition, syempre hindi naman yan mawawala. What if yun lang talaga yung negosyo, dun ka lang kumukuha ng income. So what if something happened to your business? So mawawala. Kaya that's one pros of having a business also. Saka kapag kasi nagbe-business ka, syempre una, kailangan mo ng malaking capital to start with. So, yun. Ano pa, Daddy? Ano ba mga naging problema mo sa negosyo? Kasi marami ka na rin failed businesses. Mga maraming planning, lahat kailangan bago ka mag-business, planado lahat. Pulido. Even if pulido lahat ng plano mo, there is still a 1% chance na mag-fail ka. So, be ready. Yun lang ang pinaka-importante pag nag-business ka. Like, malaking kapital. Parang yun yung... Ready ka. Kailangan ready ka daw. Huwag mo isipin na... Yun, kasi ganun ako dati. Sabi ko, hindi ako na nakikinig. Kasi sabi ko, hindi. Ito kasi naisip ko, computation ko tama na yan. Pero yung tumama yung mga 1% sa akin, how many times? Nadala na rin ako. So, I mean, kailangan ready ka lang. Kasi once ready ka, prepared ka.
So yung mindset mo iba. Iba yung ano, mas nakikinig ka sa criticism. So mas mapapaghandaan mo, makakapag-plan ka ng mas maayos. So malelesen talaga yung chance ng failure. At saka I think, ano din, Doc, no? Parang kapag business, the more effort na binibigay mo, that's how will your business become more profitable. Yeah, yun na yung topic namin kanina doon sa NBJ Enterprise. Kasi nga, 36 years na yung company and it's earning big money. So sabi nung may-ari, sir, masyado malaki yung ibinigay niyang effort nung nag-start. Parang baby yung company, first 5 years. So, yun yung that's the law of nature din kasi yun. Parang sa equation lang yan eh. How much you put in, yan din ang lalabas. So, if you put in 100% of your effort, or 100%, bibigyan ka ng profit ng business. Pero kung part-time lang binibigay mo sa business mo, part-time lang din ang salary mo. That's how it works. Kumbaga, your effort defines the output. Yes, the output. The input equates the output. Kasi napakaswerte natin na parehong tycoon yung kasama natin. Business tycoon and... Hindi ka naman ang vlog pala sa Jan. Businessman na walang pera. O mamaya, second topic natin. Paano mag-negosyo niya? May mga business tayo. Gusto nyo na businessman na walang pera, yung walang cash, ako yun. Gusto nyo na negosyo na may cash kayo, pero walang structure. Si sir, parang ang gusto ko kay sir, nakikita ko sa kanya, may business siya pero lagi siya nagko-coffee. Alam mo yung relax na buhay? Oo. Alam mo yung ma'am, yung sabi ko nga, sa buhay din kasi, i-define mo rin lifestyle na gusto mo. Kasi maraming mayayaman, pero wala naman silang freedom. Freedom to do something that they want. Ano may pera, sir, kung di ka naman makalabas, di ka... Maraming gusto maging Bill Gates. Kailan mo kumaabot yun. Kaya dapat pag nagano po kayo, i-define anong lifestyle ang... Anong lifestyle ang gusto mo? Anong lifestyle ang gusto mo? Gusto mo ba yung mayaman ka but you can enjoy... You can still enjoy life, you can go, you can travel, you can have date sila, nakapag-date sila. You can have your coffee anytime. So, hindi ka masyadong nakatali. Yun, madalang kasi yan eh, Ma'am Joyce. Yung meron kang business, tapos meron kang freedom, tapos meron kang pang-happiness. Tatlo kasi ang factors na yan eh. Yung iba, di nila makuha. Pero kaya lang di nila makuha yun kasi hindi clear sa kanila. It's not their intention. Dapat intention mo na meron kang business, then you enjoy, may freedom ka, and at the same time, you're happy. Okay, so... May nanalo na. May nanalo na. So, yeah. So, on the right corner. Lee, ang ganda na explanation ni Doc. Kasi tama yun. First of all, you have to define kung ano talaga yung gusto mo sa buhay mo para alam mo, dun ka magpa-plan kung paano mo gagawin. Kasi, if gusto mong maging sobrang yaman, yan. Pwede bang mag-explain pa? Okay, mag-explain na. Teka. Umirit pa eh. Okay. Pasensya ka na, Ma'am Joyce, ah. Sabi ko nga, give me mic and camera. Yun ang gusto ko sa buhay. Ma'am Joyce, kung gusto mo ako mapagsalita. Kasi para sa bahay, pag hindi ako nagbablog, parang wala lang ba? Parang, sabi ng mga, nakaupo, wala na ng mga si Doc. Pagka nag-vlog yan, nag-iba yung... Hindi, Ma'am Joyce, kasi kaya nasabi ko yan. Yun yung napansin ko lang last 2 years ago. Hindi ganun kadami yung pera ni Doc, pero I have money. Pero hindi ko siya ma-enjoy. Kasi akong parang, kasi wala akong time, wala akong free time. So para sa akin, hindi ko siya matawag na complete success. Kung wala akong freedom na magpunta. Kagaya ngayon, weekday ngayon, it's Thursday ba? Tuesday. Dati, Doc, weekend lang. Dati weekend lang talaga. Punong-puno ang weekend ko, sir, na lalaman na lumabas tayo. So hanggang sa nag-reflect ako, Ma'am Joyce, ano ba talaga yung gusto kong buhay? So, ang gusto ko palang buhay ni Doc G, yung meron akong source of income, whether passive, semi-passive, or true business, meron akong source. So, kaya tinry ko yung tatlong yan, Ma'am Joyce. Then, so that I can sustain yung buhay na gusto ko. Na luluwas ako, gusto ko mag-shopping. Kapag Ma'am Joyce, nag-shopping ako ng t-shirt. Hindi ko alam kung approve yun sa'yo. Namili ako na 12 t-shirt stripe. O parang ganun lang. Tapos, magko-coffee kami. So, nagawa ko yung gusto ko kasi na-define ko siya. So, sa lahat ng mga nanonood, define mo muna yung buhay na gusto mo. Define mo yung lifestyle na gusto mo. So, that's it. Tama na po. Nagutom si Doc. Tama na po. Kain na.
Alright, so yun naman talaga yun, Nelo. So, nakakatuwa lang na coming from someone who owns a business or sanay sa negosyo and from someone na nanggaling din sa 8 to 5 job. And nakuha niya kung paano, anong gusto niyang mangyari sa buhay niya, and nakuha niya, na-achieve niya yun ngayon. And may freedom na siya to do it kasi na-establish na niya yung source of income niya, whether nagtatrabaho siya or yun, passive income, like what she gets in her YouTube, like what she gets in her mga e-courses or yun. So na-establish na niya kasi yun ni Doc Gigi, and yan. So congratulations. Kakain na tayo. Congratulations sa inyong dalawa. So So thank you for your insights, and yan, at least next episode natin, ang tatanungin natin eh, ay, ang topic natin is saan ka negosyong walang negosyanteng walang pera. Oo. O negosyong nangutang. O vlogger. O vlogger. Mag-vlogger ka na lang o ano. Ayun, so that's pros and cons naman of having a business. Kung wala pa lang, sana all. Sana all. Oo, maganda. Si Doc sana all yan eh. Ma'am, di sa mga pwede pang magsalita. Parang ayaw din niya paawat. Meron na. Ano? Kasi kanina, sa sasakya, kasi may driver na ako kanina, hindi na ako nag-drive, hindi ako marating Valenzuela. So, nag-vlog ako. Parang, You have the power to create these 5 things in life. Mm-hmm. So share ko lang yung isa. Mm-hmm. You have the power to create the life that you want. Okay. Si Ma'am Joyce, di ba minsan nung mga maliliit pa tayo, marami tayong pangarap, pero habang lumalaki tayo, nababawasan na yung pangarap natin. Kasi feeling natin hindi natin kaya. Yung power nung bata, yung bata kasi ang dami yung gusto niya maging Superman, gusto niya, di ba, gusto niya umaman, magka-kotse, mag-abroad, di ba ganun sila magsalita. Very spontaneous, tsaka walang impossible para sa kanila. Ganun tayo nung araw. Pero habang lumalaki tayo, dahil sa dictated by many people, factors, so yung mga pangarap natin, nagiging maliit na lang siya. So hanggang sa nagising ka isang umaga, na yung buhay mo pala, hindi na yan ang gusto mo dati. So yung panglimang power na sinabi ko kanina, you have the power to create the life that you want. So it's not yet late. Balikan mo yung buhay na gusto mo. Bumalik ka doon. Tandaan natin, sabi ko nga, isang lifetime lang. One lifetime. After that, wala na. Hindi ka na sisilang uli. Sisilang ka uli. Hindi na. So kung kahit 40 ka ngayon, 46, pero nagpapasalamat ako sa Panginoon, Ma'am Joyce. Yung buhay na gusto ko, nagawa ko pa siya. Nakahabol ako, kumbaga. Because I realized that I have that power to create the life that I want. So ano yung buhay na gusto mo ngayon? Balikan mo yun. Go back to your dreams. Go back to the things that you want to do in life. Okay? You have that power within you. Alright? Tama na. Amen. Joyce. Amen. Amen. Alright, so that's very inspiring, Doc. Thank you for inspiring all of us. And if you wanna watch more of that, yan, visit Doc Gigi's channel. Ilalagay ko yung link sa baba. And if hindi pa kayo nagsusubscribe sa kanya, subscribe na para mas ma-inspire kayo. Alright? So, thank you so much, guys, for watching. Medyo mahaba na yung video natin na to. And I hope marami kayong natutunan sa episode na to. That's just our conversation. Ganyan kami mag-usap-usap eh. Over a cup of coffee, ganyan. So, thank you guys for watching, and visit Doc Gigi's channel. Don't forget to hit like, share, and subscribe for more videos. Bye-bye. Say bye.